Dalawa ang kuya tatlo. So dito pa meron pong pagi. 100 po ang per kilo. Kamusta po? Happy New Year. New Year yan. So 300 pesos po. Yan, may pababa na. Ang kilo po ngayon dito sa Malabon Fish Market, no? Pababa na siya. Tapos Batangas po, tilapia, 100 pesos. Sabihin nyo na ito sa Tagalog yan. So meron po ditong itlog, Native. native. Ayan, no? Magkano isang balot po niyan? 130 po, lapit 130 po, 15 pieces po. Itlog po ng native. Native. At, pati po ito binibenta? Opo, 450 po isa. 450 po. Native manok, native chicken. Po yan. Yan po yung masarap na gataan po sa lang. Oy, sir! Boss, kamusta po? Happy New Year. Ay, baklat naman yan na. Matataba. Ganda ng pusit, oh. Tapos meron pong alimasag. Konti na lang, oh. Oh, 60 na lang ang kalahati. Oo. Ay, Ano to? Anong klaseng mangga to? Piko. Ito, kalabaw. Ito, matamis. yan. Pero matamis din naman ang piko. Kaya lang pipikuhin pa natin yan. Sige, balik ako, kuya, ha? Sige. Boss, Happy New Year. Kailangan malakas na ang benta natin ngayon 2024. Tapos, tumpok-tumpok pong isda. Talagang 50 pesos, no? Yung sariwang tumpok-tumpok po dito sa Malabon Fish Market. 50 pesos po. Tapos, 140 po ang kada kilo. Boss, shoutout sa'yo. Nangitim ka na rito, ah. Boss Sando, shoutout sa'yo, boss. Kuha kayo sa yote, guys. Dumayo kayo dito. May libre kayo Sando, guys. Sando bag lang, guys, ha. Tsaka sa yote. 20 pesos lang yung tumpok. 20 pesos lang yan. Ang dami, 20 pesos po. Oh. Murang-mura po ngayon sa yote. Oh. $300 na lang, oh. Hindi ka muna nandiyan na ako. Antok pa kasi ako. Balik ka namin. Alright, so nandito tayo ngayon sa Malabon Fish Market, no, upang mag-update ng mga presyuhan po. Ito po yung Malabon Fish Port na papasok po sa loob, no. So shoutout nga po pala sa ating mga kababayan na OFW na nagtatrabaho sa ibang bansa, no. Ngayon 2024 po, update po tayo ng mga presyuhan po dito sa Malabon Fish Market, no. So tara, samahan niyo po muli si Boss Lando Explorer upang mag-ikot po dito sa Malabon Fish Market. Lapu-lapu, dorado. Basta yan, belly na yun. Tulas na itong laman na yun. Yan, lapu-lapu, ito laman yan na yun. Ikan kami. Oh, Seth, may lapo tayo. Mura lang ngayon ang post. Akala ko ikaw nandoon. Ako ngayon nandun. Hindi pa tayo mainit eh. Sandaan nandun po. Ay, Kuya Edgar. Kunin mo na yan. Pala. Ito, 250 kilo lapo. Ayun. Yan po yung mga 350 ang lapo dito, kanina no, na. sa Ilas na Kalimasag. yan. Sa banyera yan. Lapu-lapu. Sariwang lapu-lapu. Sobra yan. Dalawa ang kuya tatlo. Mga langanin tatlo. So dito po ang presyo po ng hipon po na binibigay po niya ng 300 pesos po. Dito po yan sa papasok ng Malabon Fish Port. May 40 yan nila yan. 300 na lang. Ngayon, 300 na lang po, no? Okay, thank you.
So dito pa mayroon pong pagi. 100 po ang per kilo. Maliit yan, pre! Kaya yan, pre! Oy, start tayo! Ay, babae! So ang mga presyo po dito ngayon ng mga hipon ay 300 pesos po, no? Kamusta po? Happy New Year! So 300 pesos po. Yan, Ang kilo po ngayon dito sa Malabon Fish Market, no? Tapos Batangas po, tilapia, 100 pesos. Sabihin nyo na ito sa Tagalog, sir. So meron po ditong itlog, Native. native. Ayan, no? Magkano isang balot po niyan? 130 po, lapit lima. 130 po, 15 pieces po. Itlog po ng native. Native. Pati po ito binibenta? Opo, 450 po isa. 450 po. Oh. Native manok. Native chicken. So dito po meron po 280 pesos po na hipon. So tagsa po ang hipon po kayo dito sa Malabon Fish Market. No? 280 po, no? Tapos dito po mayroong kawilis na 100 pesos po ang per kilo. Yan, tagsa rin po dito yung mga alimasag na maliliit. So, marami po kayo makikita ngayon dito. No? Yan po. Matataba po yan. Yan po yung masarap na gataan po sa langka. Yan, galing lang ginuwangan. So, baklag po. Oo, bakla. Yan, baklag po, huli po yung alimasag, no? Inuli ang bakla. So, mga presyo po ng hipon po na tagsa po rito ay 300 pesos po. Hello. Kwenta lang yan, boss. Kaya po. Kwenta. Kaya sa basura. Siyempre, sir. Yan na naman si sir. Sa basura. Yan po, 50 pesos po yan. Tumpukan po yan. Kaya No? naman, boss. Bumakuha sa akin eh. Kwenta lang yan. Para maubos na. Sabi oh. Sabi, di sir oh. Asa basura. Oo, ganyan yan. Ngayon nga lang ulit na nakita eh. Oo, yun. Tama siya nagtatanong. So, unti-unti na pong dumadami po ang mga tao dito sa Malabon Fish Market upang mamili, no? At ang ating mga kababayan po dito na dumadayo po sa Malabon Fish Market. So, dito po, hipon din po ay 300 pesos din po ang kada kilo. Ayan o, 380. 300 na lang. Lugi na yan. Napakamura na yan. Puro 300 pesos na ang kilo. Kanina nandyan eh, ewan ko. So, Happy New Year po. Happy New Year din. Ano si Komedya?
Boss, kamusta po? Happy New Year. Ay, baklat naman yan na. Matataba Ganda yan. ng pusit, oh. Tapos meron pong alimasag. Kuha ka na na eh. Sarap po yan sa gata. Sa kalabasa tsaka sitaw. Ang ganda po. Mataba yan. Baklat yan eh. Yes! Boss, may mangga. Oo. Eh, konti na lang, oh. Oh, 60 na lang ang kalahati. Oo. Eh, Ano to? Anong klaseng mangga to? Pico. Ito, kalabaw. Ito, matamis. yan. Pero matamis din naman ang piko. Kaya lang pipikuhin pa natin yan. Sige, balik ako, kuya, ha? Sige. Ang limango, oh. Bumaba na ba presyo, tay? Ang ganda ng limango. At alimasag. Ito. Shoutout po ako, kuya. Buhatin mo na to. Kuya. Alright, so ang dagsa po dito, no, na mga hipon at mga alimasag na maliliit po, dagsa po ngayon dito sa Malabon Fish Market. Shoutout po, te. So ito pa, may manok po dito, no, backbone 100 pesos po at ang pakpak po ay 130. Yan po yung mga tinitinda po dito sa Malabon Fish Market, no, tahong at tataba. Salamat. Hindi ka nag-vlog mo ng mga araw ah. New Year. Ay, texture yun. Wala ka. Nandito ako. Hindi ka lang kami napansin. Hindi nyo, daming tao kasi, kaya hindi ako ganong, ang hirap din maglakad eh. Nata-traffic din ako. Hindi ka namin napansin. Sige, te, salamat. Boss, Happy New Year. Kailangan malakas na ang benta natin ngayon 2024. Gata nga. Eleven months na nga lang eh. Antay na naman tayo. Dos, ate. Tumaan ako dito. Wala nang ipon. Wala na. So 330 po dito ang kilo ng hipon, no? Sige, thank you. So dito po yung mga tumpok-tumpok na isda, no, na pinagkakagaluhan po ng ating mga kababayan na mga dumadayo po rito sa Malabon Fish Market. Ang 30 pesos po na silinyate. Dalawa 50 rin, boy. 30 lang yan. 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 30
Pangtotate, kuya. Tapos, tumpok-tumpok pong isda. Talagang 50 pesos, no? Yung sariwang tumpok-tumpok po dito sa Malabon Fish Market. Sabaw, makakabili. Oh, bili kaya po si Marina. 150 siya, 150 siya. Kaya 100 pesos po ang isang piraso. Bangus tagupan po yan. Manawagan na kayo. Sansa po, 50 lang. Bisit yan. Binibidyo. Hoy, take pass. Yan po yung sapsap po, no? 50 pesos po yan. Kada tumpukan po. Ito po ang tatay na nawawala. Nasaan kayo? Hinahanap ba yung tatay mo? Baka ako yon. Pass. Halika, sama ka na sa akin. Baka ako yung tatay mo. Halika na. Ito, ayaw mo. Vlogger. Ayaw mo? Vlogger tatay mo. Vlogger yan. Ngayon mo kita So, dito po meron pong bangus dagupan po, no? 150 po ang kada tumpok po. Ayan po yung mga presyon po dito, no? Dito po, tumpok-tumpok po isda na halagang 50 pesos po. So dito may mga bangus, 140 po ang kada kilo. Ay, ang itim na yan, anong isda naman yan? Ayan po. Boss, shoutout sa'yo. Ay, shoutout Nangitim po, ka na shoutout rito, po, ah. mga Boss Sando. Shoutout sa'yo, boss. Buwa kayo sa yote, guys. Dumayo kayo dito. May libre kayo sando, guys. Sando bag lang, guys, ha. Tsaka sa yote. 20 pesos lang yung tumpok. 20 pesos lang yan. So, ang dami, 20 pesos po. Oh. Murang-mura po ngayon sa yote. Oh. Lagyan mo ng manok para maging tinola, no? Buwang sa yote, guys. Dumayo kayo dito. Bakit hindi kayo nagre-reklamong mahal? Ngayon, buwa na ngayon na sa yote. Mura na ngayon ng gulay. Kala niya, minamahal ko talaga eh. Ngayon, buwa na. Eh, boss, thank you. Napakawak ko